Okay, good morning everyone. Today is a Thursday and it's July 10, 2025 if I'm not mistaken. And medyo may konting araw, makulimlim pa rin, so most likely baka mamaya may asa natutulog dun sarap na sarap yung aso sa daan. Carefree yung aso Naalala ko tuloy yung mga aso namin dati dito sa Banda. Dati nakatira pa kami sa Banda. Nalilito ako dahil sasakyan. Ang busy ng mga tao. Okay. Walang helmet. So recently ako rin mismo guilty ako dyan. Hindi na ako nag-helmet pag malapit lang. Pero yun nga, sobrang bagal ko lang magpatakbo sakali walang helmet. Kasi ang rule nga dyan ay yun nga, ang rule dyan is, sabi sa akin nung isang group, yung RG dati, kapag sumemplang ka dito sa kahit sa street mo lang, kahit anong bilis yan, ang tigas ng batong babagsakan mo dyan sa street mo versus ang streets highway is same lang rin. So bakit hindi ka mag-helmet, diba? Which makes sense. O mo sabihin na dito sa kanto ka lang, ganito ganyan, diba mas mahihirapan ka or hassle kung may mangyari sa iyo. Kaya kung yun nga, ugaliin na mag-helmet kahit na dyan lang sa kanto, sa tabi. Pero given na siguro yun, kung maaaring kanto mo lang, huwag na muna. Again, I would not really advise it, but that's the logic. Kasi kaya nga nagawa yung mga batas niya para protektahan din tayo. Ang ingay talaga at busy. Buti na lang naka face mask ako. Kasi pag nagpa-vlog ka, it means nagsasalita ako kasi dapat merong designated drop-off zone yung mga yan. Pero wala tayong gagawa hindi tutusin naalala ko dati maligabog pa yan yung FG tayo nung 90s. Alam mo, hindi pa sementado yata dito pagpapasok ka, maligabog. Sobrang aligabog. Yung black shoes mo nun na leather, ay nako, abuy mo parang nag powder. Sobrang puno ng aligabog. Tapos pag umulan naman, maputi. Atin, pakapilisan ko.
ngayon ng mga ano, ganyan, yung mga sa umaga wawalis sa harap ng bakuran. Lumala na lang, no? Dati-rati nun ano eh, every time nagigising ako umaga, kunwari lalo na kung ano, nakikitulog yung mga tito-tita ko sa bahay, nakikita ko sila ano, wawalis na ng bakuran. Tapos yung pattern pa ng walis nun ano eh, pa-zigzag. Siya rin ano, parang masayang gawin, hindi ko alam ha, malita ko, masayang gawin kapag ka ganyan, lalo na kung may bakod kayo sa ito ba to? Saan kaya mag-drive to? Ano nga niya? Alanganin ko kayo mag-drive. Dapat pag nag-drive ka, consistent as much as possible. Kasi pagka hindi ka consistent sa speed mo, o yung tipong expect mo nababagal, tapos hindi ka bumagal, o bibilis, hindi mo bibilis, may chance sa mga aksidente. Kasi tandaan mo, itong daan, parang naglalaro kayo sa daan. Expect mo na how you think is how others think. Pero yun nga, kaya may defensive driving kasi nga, for instances like emergency, magdadrive ka as much as possible, consistent driving mo, driving as much as possible. And may special instances and hindi naman ako nagpapa na hindi nangyayari sa akin. May times rin na kahit na ilang taon na ako nagdadrive is parang wala ako sa mood sa driving, lalo na kung pare meron change in adjustment sa motor. Mara yan, tulad kagabi nagpa-bomba ako, hindi ako masyadong sanay sa speed ko, kaya nga kanina medyo binawasan ko yung pressure eh. Namatay yung paskuwe ng makina. Hindi mahirap eh. Ito po na mag-e-bike, sumasabay sa speed ng kotse, nalalagay sa alangan ng kotse, tapos liliko yan, tingnan mo. Kasi cellphone pa. Punta na sa